nature tripping ulit tayo mga maestro. Please proceed to the municipal tourism office. Ito na naman yung daan na gustong gusto ko talaga eh. Miss this place. Grabe, ang ganda. Wow. Welcome to Landingan. Ay. Hindi ko lang kung kakayanin natin itong mga maestro. So 13 kilometers daw yan. Alright, what is up mga maestro? Good morning, umaga pa lang, alas 10 10:17 ng umaga. Alright, so yun mga maestro, so andito tayo sa may part ng Madela, Quirino. Madela pa lang ata to. Dito na tayo nag-umpisa ng ating vlog ngayong araw na to. At pupunta tayo ng Nagtipunan. Sa Nagtipunan, Quirino, sa may Landingan. Ayan, open na daw eh. Try natin pumasok ng Landingan. So kasama ko si Mami. Ayan, backride natin si Maestra. Quick ride lang kami. So yun na, nag-open na nga daw yung Landingan para sa mga residente ng ibang probinsya. So check natin. Kasi dati for Quirino lang din eh. Tapos ang tagal din talaga na nag-close. Ngayon is base sa mga pictures sa Facebook is napakaganda na. So nag-improve talaga. Daming mga halaman na tinanim ulit. So yun yung titignan natin ngayon. Alright, so nature tripping ulit tayo mga maestro. May vlog na ako dati dito. Mga 1 year ago na yata yun, mag-isang taon. Mga January yata yun noon. Fortunately closed siya noon. Ngayon sana, hopefully no, ay open na at mapasyalan ulit natin yung Landingan Viewpoint. Kasi talagang mamamangha ka rin talaga sa ganda ng lugar na yan. Alright, so samahan nyo kami mga maestro sa aming biyahe. Mahaba-haba pa to, siguro mga 1 oras pa. Alright, sama kayo sa aming biyahe mga maestro. Let's go! Pantan, Pongo, Aurora. Tourist information. Wala nang tao. Please proceed to the municipal tourism office to secure tours. Saan po? Munisipyo po? Doon sila siguro. Program nila. Ay, Christmas program nila. Thank you kuya. Alright, so yun mga maestro, so nakapasok na tayo dito sa may daan papuntang Landingan. So walang tao dun sa may trials nila doon, sa may tourist information office. Ayan, Christmas party daw yata nila. May notice doon na so mag-secure na lang ng tourist pass doon sa municipal tourism office. Yan, sa munisipyo nila. So tingnan natin, no? Tinanong ko rin kung makakapasok ng taga Isabela pang alanganin, pero dapat may isa daw na taga Quirino. Pero tingnan natin, makakapasok tayo. Alright, ito na naman yung daan na gustong gusto ko talaga eh. Wow, diba? Miss this place. Iba rin talagang ganda ng Quirino eh. Napakaganda, dahil magagandang spot, dahil magagandang mga view, no? Grabe, ang ganda. Gandang Nagtipunan. Buti na lang umaraw ngayon. Ilang araw din na puro ulan talaga dahil sa bagyong Odette. Ayan, so ngayon, so okay naman na. So sana hanggang New Year is magandang panahon para makagala-gala tayo konti bago magpasukan ulit. Alright, for Quirinians only. Try natin. Do this way. For Quirinians only sabi. Pero try pa rin natin. Kasi sabi nila okay naman na daw taga Isabela eh. Dito tayo sa may municipal hall nila. Hanapin natin yung tourism office. Yan. Alright, tara na mga maestro. Alright, so yun mga maestro, sa update tayo, no? So ano ba yung mga kailangan para makapasok ng Landingan dito sa Nagtipunan? So unang-una, dapat may vaccination card ka. Alright, so yun kasi yung hinahanap sa atin kanina eh. And then sa mga taga ibang province gaya namin, kasi from Isabela kami, so dapat may kasama ka na at least isa na taga Quirino. Okay, so yun, sa mga nagbabalak na pumunta dito sa mga taga Isabela, so dapat may kasama kayo na taga Quirino. Okay, so tanong, paano kami nakapasok? So good thing nga
Actually wala kaming kasamang taga Quirino, pero nakita ko yung kakilala ko na nagtatrabaho mismo sa may tourism office. So parang alam mo na, parang sinalo niya kami, parang siya na yung magiging kasama namin. So yun, good thing, no? So siguro kung wala siya, hindi kami nakapasok. Ayan. So meron siyang fee na 25 pesos each. Ayan. So dati pa naman meron na yun. Yung tayo nagpicture nun eh. Wow. Alrighty! Ito tayo! Landingan! Sarap din ng twisted dito mga maestro. Oh, taas! Grabe! Ah! Grabe ang taas ng daan na to. Welcome to Landingan. Oh, grabe. Solid sa ganda. Silipin lang natin to mga maestro. Grabe ang ganda. Sakto hindi mahangin. Sana makapagpalipad tayo mamaya ng drone. Yan o. Wow, yun yung ginagawa noon. Ngayon is okay na. Ay, so nakapasok na tayo mga maestro. Ay, third na ba? Second. Nakita rin kitang namulaklak. Third time, kaso nung second time di tayo nakapasok. Nakita ko rin, ay! Sana ma'am. Wow. Wow! Quirino. Grabe yung view talaga dito mga maestro. Ako na. Mas maganda kayo. Picture Siyempre, taga-picture tayo. Siyempre, hindi ko kasama na. Matitinding akyata na naman to. Matinding akyata na naman to. Tara doon sa pinakadulo. Ayun o. Hi, maestro. Bahala ka rin ah. Bell dito. Ay. Pagkaan din tayo sa Governor's Rapid. Wow. Ha? Grabe solid yung view sa baba. Wow. Yan na, nakukuha ko lang. Dito pa lang tayo sa baba. Pagod na ako. Hirap umakyat. Pwede na. Yawin nyo. Wen. Dalawa pang ikargaan. Solid yung view. Ang kinakauli. Nyo. Akyat ba tayo? Backdoor kayo. Makita natin dalan. Ay, saan patutak kayo. Tatagag ko dyan. Dati basta mo nung dito takyo. Alright mga maestro. So pakyat tayo dito sa may... Ano ang tawag dito man? Hindi ko alam. Stone no. Taas. Stone. So tignan natin kung kakayanin. Grabe, sobrang taas. Ewan kung nakikita sa camera natin. Ayan, kung gaano siya kataas. Yeah, pero napaka tarik mga maestro. Grabe. Picture na naman sila syempre. Hi. Sa paligid niya mga maestro talaga mabubusog yung bunganga. mabubusog yung mga mata. Yung totoo. Mabubusog yung bunganga. Gano'n ko lang tawag sa mga halaman na to. Ayan. Parang plastic ano? Oo nga. Anong halaman kaya yan? Parang plastic. Hindi ko lang kung kakayanin natin itong mga maestro. Sobrang taas na naman. Ayan. So sabi pala ni Manong kanina yung nagbabantay. So actually bawal yung mga bata. 12 years old and above yung pinapapasok lang. Tapos dapat vaccinated. Kung hindi, wala rin. Ay, salamat may pahingaan dito. Kailangan talaga to. Layo pa tayo mga maestro. Parang hindi pa natin nakalahati ah. O nakalahati naman na. Nakalahati na, pero pagod Ayan, na oh. ako. Pero pagod na rin siya. Pagod na rin kami. Buti na lang may pahingaan talaga dito sa may gitna. Woo! Grabing view na yan mga maestro. Napaka solid. Po. Sumobra yata yung araw niya. So iniling ko kanina na umaraw pero sumobra yata. So alas 12 na rin kasi 11:48. Tirik na tirik talaga yung araw. Landingan circuit pala ang tawag dito mga maestro. Ayun, 19 kilometers. Wow. Diyan pala mag-uumpisa 19 kilometers. So ibig sabihin sa
Ibig sabihin malayo-layo pa. Gitna lang daw tayo. Hanggang gitna lang kami. Mainit kasi. Sobrang init ngayon. Katirikan ng araw kasi tanghaling tapat. So siguro kapag medyo maaga-aga kayong pumunta dito, mas maganda. No, kasi mahaba-haba rin to eh. Grabe, sobrang taas dito at sobrang tarik mga maestro. So yun mga maestro, Landingan Circuit. So 13 kilometers daw yan. Dito pa lang mag-start. So imagine natin kung gaano kalayo yan. 13 kilometers, wow. Pero siguro hindi pa tapos lahat, no? Kasi 13 kilometers napakahaba nun. Makukuha ka na ron? So pababa na kayo mga maestro, hindi namin kaya. Mga dilim ng ulam. Sige. Mainit, Diyos Mainit. ko, Lord. Hindi ko kaya. Yan, good luck sa inyo mga sir. Sige. So balik tayo dito sa Lungga. So sa taas ng mga maestro, meron kang pagsusulatan ano? Meron kang pagsusulatan na kung saan kapag nakarating ka doon, susulat mo I will survive or siguro may pwede rin na iba. Ganun. So ngayon tayo, hindi muna. At sobrang init talaga. Wala pa tayong dalang tubig. So kukuha lang tayo ng ilang drone shots dito para ma-enjoy natin yung kabuuan nitong Landingan Viewpoint, and then go na rin tayo. Diba? So advice ko lang mga maestro yung mga gustong pumunta dito. Dala kayo ng 1 gram na tubig. Bukod sa tubig, taon nyo na maganda yung weather, yung hindi ganito kainit. Kakate, kumuha ka ng ano. Remembrance. Nalaking viewpoint ko na. Kumuha ng bulaklak si ate. So yun mga maestro, so palis na rin kami dito, palabas na. Siguro hanap muna kami ng kainan. Anong oras na din, tapos go na. Woo! Sarap ng pababa nito. Woo! Grabe yung view mga maestro. Alright, so sa wakas nakabalik din tayo dito sa may Landingan Viewpoint after almost a year. So yun, so I hope nag-enjoy kayo sa ating video ngayon mga maestro. Napakaganda pa rin ng lugar na to, lalo pang gumanda actually, at daming na-improve, no? So yun mga maestro, maraming salamat sa pagsama mo sa aming biyahe, at I hope na magkita ulit tayo sa susunod natin na mga adventure. Marami pa tayong gagawin. So yun mga maestro, hanggang sa muli, and as always, ride safe, keep doing good maestro. Peace!